umaga po sa bawat isa, Purihin ng Panginoon. Salamat sa pagkakataon muli na makapagsama-sama tayo sa pag-aaral ng kanyang salita. Mamaya, mananalangin po tayo para sa lahat ng nagnanais ng kagalingan. Pero bago po tayo magsuna sa pag-aaral at pananalangin, awitan muna natin ang Panginoon. I am the God that healeth thee. I am the Lord your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord your healer. You have sent your my word and healed your disease. I am the Lord your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord your healer. I've sent my word and healed your disease. I am the Lord your healer. You are the God that healeth me. You are the Lord my healer. You sent your sent my word and healed my disease. You are the Lord my healer. You've sent your word and healed my disease. You are the Lord my healer. Hallelujah, you are our healer. Kayo ang aming Diyos na nagpapagaling. Hallelujah. Walang uri ng sakit, Panginoon, anumang karamdaman ng hindi nyo kaya pagalingin, Panginoon. Hallelujah. Salamat po sa inyo, aming Ama. Purihin kayo muli, Panginoon, aming Ama. Sagabay nyo kami sa oras na ito. Hallelujah. Tawarin nyo kami sa lahat ng aming mga pagkakasala. May maging malinis kami, Panginoon, sa harapan ninyo, sa paglapit namin sa inyo sa oras na ito. Gabayan nyo kami, Panginoon, na maunawaan namin ang inyong salita. Ganon din po sa akin, Panginoon, na inyong gagamitin. Tanging ang nais nyo lamang po, Panginoon, ang masampit ko sa oras na ito. Hallelujah. Salamat po sa inyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Purihin ang Panginoon. Hallelujah. Tuloy po tayo sa pag-aaral ng series natin ngayon, no, The Names of God series. Nung nakaraan, napag-aralan natin ang Jehovah Nisi, no, at sabihin po nun, the Lord is our banner, o sa Tagalog, sa ESND, ang Panginoon ang ating bandera ng tagumpay. Purihin ang Panginoon. Ngayon naman, pag-aaralan natin ngayon ay Jehovah Rapa. God is our healer. Punta tayo sa Exodus chapter 15.
Exodus chapter 15. Simulan natin sa verse 22. Exodus chapter 15 verse 22. Magandang umaga po sa lahat ng kinig sa muli sa na oras na ito. Saan man po kayo naroon, hindi ko na po mabati ang bawat isa. Exodus chapter 15 verse 22. So ang tagpong ito ay kakalabas lang ng mga Israelita, kakalaya lang nila mula sa pagkabihag sa mga taga-Ehipto, kakalagpas lang din nila sa dagat na pula, no, na sa mahimalang pagkakataon. Ngayon naman dadakot, nandito sila sa tatlong araw na silang naglalakbay sa ilang, pero wala silang mainom. So ito yun ang onting background. Basa po tayo sa verse 22, chapter 15 verse 22. At dinala ni Moises ang mga Israelita mula sa dagat na pula papunta sa ilang ng Shur. Sa loob ng tatlong araw naglakbay sila sa ilang at wala silang makitang tubig. Nang makarating sila sa Mara, nakakita sila ng tubig pero hindi nila ito mainom dahil mapait. Ito ang dahilan kung bakit Mara ang pangalan ng lugar. So imagine niyo po yon, tatlong araw na naglalakad sa ilang, no, na walang tubig. Marahil naman siguro itong mga Israelitang ito ay may dalang inumin, pero alam natin na hindi ito sasapat, no. Kaya nung pagkalipas ng tatlong araw, walang makitang tubig. Although may nakita silang source of water, pero hindi naman mainom dahil napaka pait. Hindi siya yung maalat. Imagine niyo po, sino po nakatikim na dito ng dagat, yung nalunod tapos biglang nakainom ng accidentally nakainom ng tubig ng dagat, no? Medyo masakit sa dila, di ba? Tapos sa lalamunan. So imagine niyo naman po, nalunod kayo sa dagat, no? Pero yung dagat mapait. No? Kasing pait siguro ng ampaleo, ano man. Imagine po natin na nakainom tayo ng ganun. No, siyempre hindi natin matetake talaga yun ng lubusan. So, ang pagkakataong ito, hindi sila makainom pa rin dahil mapait nga yung lugar. At dahil doon, pinangalanan ng lugar na Mara. Verse 24, dahil dito nagreklamo ang mga Israelita kay Moises, ano ang iinomin natin? Ito na, nag-uumpisa na dito yung galing ng mga Israelita sa pagre-reklamo sa pagkakataong ito. Verse 25, kaya humingi ng tulong si Moises sa Panginoon at ipinakita ng Panginoon sa kanya ang isang putol ng kahoy. Inhagis ito ni Moises sa tubig at nawala ang pait ng tubig. No? Ito pa, ito naman ang maganda kay Moises. So, sa mga ganitong pagkakataon, lagi siyang lumalapit sa Panginoon. Hindi niya ginagamit ang kanyang sariling kaisipan, lumalapit siya sa Panginoon at pinakita ng Panginoon sa kanya ng isang putol ng kahoy, no? Isang pirasong kahoy, at hinagis nito ni Moises sa tubig at biglang nawala yung pait ng tubig. Sa susunod, doon binigay ng Panginoon ang tuntunin at kautosang ito para subukin ang katapatan nila sa kanya. Sa verse 26, sabi dito, isa ito sa mga pangako na conditional. Sa dami ng pangako ng Panginoon, isa ito sa mga pangako na conditional. Kung susundin ninyo at ng buong puso ang Panginoon na inyong Diyos at gagawa ng mabuti sa aking paningin at susundin ang aking mga kautusan at tuntunin, hindi ko kayo padadalhan ng mga karamdaman gaya ng ipinadala ko sa mga Ehipsyo dahil ako ang Panginoon ang nagpapagaling sa inyo. Yun na, Jehovah Rapha. Sa Tagalog, ako ang Panginoon dahil ang Panginoon ang nagpapagaling. Dahil ako ang Panginoon ang nagpapagaling sa inyo. Sa English, the Lord that healeth. The Lord who heals. Doon na lumabas. Verse 27, dumating sila sa ilim kung saan may labing dalawang bukal at 70 puno ng palma at nagkampo sila malapit sa tubig. Pagkatapos ng tapong ngayon, saka sila nakita talaga ng maayos-ayos na lugar, source of water, mga puno,
No. Sa ibang term tinatawag dito ay oasis. So makikita natin dito na pinakilala ng Panginoon ang kanyang sarili bilang Diyos na nagpapagaling. Pero sa tapong ito, sa pangakong ito, no, tunay nga at alam natin 'yan na ang Panginoon talaga ay nagpapagaling. Sigurado po 'yan. Marami ditong may karanasan na ang Diyos ang nagpapagaling. Pero pansinin natin yung pangakong binigay ng Panginoon dito. Sabi diyan, napakasimple lang naman, di naman mahirap itong pangako ng Panginoon. No, kung susundin ninyo ng buong puso ang Panginoon na inyong Diyos at gagawa ng mabuti sa aking paningin at susundin ang aking mga kautusan at tuntunin, no, napakasimple lang. No? Sundin lang ang Panginoon, yun lang ang gustong sabihin ng Panginoon dito. Sundin lang yung kanyang mga utos, no, gumawa ng mabuti sa harapan ng Panginoon, no, sundin yung lahat ng kautusan, no, tundunin ang pangako niya. Pag ginawa natin yun, sabi doon, hindi ko kayo padadalhan ng mga karamdaman, gaya ng ipanadala ko sa mga Ehipsyo, dahil ako, ang Panginoon, ang nagpapagaling sa inyo. Yun lang naman yung gusto ng Panginoon, no? Sure na papagalingin tayo ng Panginoon, sure na hindi niya padadalhin yung kung anumang salat ang pinadala niya sa Ehipto, kung susunod tayo sa nais ng Panginoon, susunod tayo sa gusto niya, no, gagawa tayo ng mabuti. Ang problema, ito yung ano yung problema sa tao na inuutusan na nga tayo ng Panginoon na ano na sumunod sa kanya, pero hindi natin ginagawa. At minsan pa nga yung pagiging pasaway natin, yun pa yung nagiging cause ng ating ano sakit. No, inutos na nga ng Panginoon, 'di ba, sa 1 Corinthians chapter 3 verse 16 to 17, no, yung tayo templo ng Diyos at yung templo ng ito ay dapat ingatan natin. Pero may mga pagkakataon talaga na hindi natin naiingatan ng ating sarili, ang templo ng Diyos, no. Kaya nagkakasakit, no, nakaranas ng anumang karamdaman dahil sa kapabayaan. Tapos ngayon lalapit tayo, pag dumating yung pagkakataon iyon, lalapit tayo sa Panginoon, hihingi ng kagalingan. No, at may pagkakataon talaga na hindi tayo pinapagaling ng Panginoon sa mga ganong sakit. Bakit? Kasi kailangan nating matuto na alagaan ang ating sarili. No, na maging maingat, no, na ingatan yung ano, ingatan yung pangangatawan. Oo, may pagkakataon din na ano, pinapagaling tayo ng Panginoon, pero gusto tayong matuto ng Diyos. No. Kung susunod tayo sa kanyang salita, no, hindi lang tayo mapapahama, kundi iingatan at papagalingin din tayo ng Panginoon. Hindi lang sa ano yan, ha? Hindi lang sa physical. Ang Panginoon, nagpapagaling din yan sa, ano, sa emosyon, no? Sa espiritu, no? Sa kaisipan, no? Diba, kunyari, sasabihin ng Panginoon, no, yan, hindi yan yung kalooban sa may nagustuhan ka, no? May nagustuhan kang tao, gusto mo siyang mapasayo, no? Tapos sasabihin sa inyo ng Panginoon, hindi yan yung kalooban sa iyo. Pero dahil marupok, dahil gustong-gusto talaga, ba talagang ano, pinurso. At nung panahon na nasaktan na, no, nagkaroon na ng damage sa damdamin, biglang iniwan, no? O kaya hindi naman gusto. Nasaktan na sa damdamin, biglang lalapit sa Panginoon, tapos aawit-awit tayo, Jesus, you're the center of my joy. No? Talagang ano, nga makulit din eh. At biglang lalapit tayo sa Panginoon, hihingi ng kagalingan. Oo, ang Panginoon, kaya niya tayong pagalingin sa emosyon, pero minsan tayo lang talaga yung makulit. Ang Panginoon, siguradong kaya niya tayong pagalingin, no, hindi lang sa emosyon, sa spiritual pa, no? Ang Panginoon, pag malapit tayo sa Panginoon, hindi tayo basta-basta mawala, pero tayo mismo rin yung gumagawa ng dahilan para makalayo sa Panginoon, mapalayo sa Panginoon. At pag napalayo sa Panginoon, nakaramdam na ng ano ng ng pagkakataon na parang nanlalamig na, biglang lalapit sa Panginoon ngayon. Minsan yung mga sakit na nararamdaman natin, mapas physical man, spiritual man, emotional man, sa kaisipan, tayo yung nagiging ano, tayo yung
ano yung may dahilan, tayo yung may pagkakasala, kaya tayo nakakaramdam ng mga ganun. Pero ang mabuti niya, ng Panginoon talaga, paglalapit tayo sa Kanya, Siya ay nagpapagaling. Oo, may pagkakataon na hindi niya tayo papagalingin dahil gusto niyang matuto tayo. Pero kung gusto natin, no, na hindi makaranas ng mga sakit, no, hindi makaranas ng mga karamdaman na talagang ayaw nating maranasan, sumunod tayo sa Panginoon. Sumunod tayo sa Panginoon. Katulad sinasabi doon sa chapter 15 ng Exodus verse 26. No? Napakasimple lang naman ang gustong pagsabihin ng Panginoon. Sundin ang kanyang mga salita, kanyang mga tuntunin, gumawa ng mabuti, no? Makakaranas tayo ng kagalingan. At na, nung ang Panginoong Jesus dumating dito sa lupa, no? Nung nandito na ang Panginoong Jesus sa lupa, nakita talaga Jehovah Rapha in the flesh, no? Lahat ng may sakit na dumaan sa kanya, napagaling niya. Wala doon ng ano, hindi napagaling ng Panginoon. Lahat ay napagaling. Kung alala ko lang sa dyan, sa bandang dulo, sabi ni Juan doon, sa dami ng ano, ang alam kasi lang natin na himala na ginawa ng Panginoon, no, ay yung nakasulat sa Biblia. At akala natin yun lang ang ginawa ng Panginoon. Pero marami pa, sabi ni Juan doon. Kung susulat yung lahat ng ginawa na himala ng Panginoon, no, hindi ano, kulang, hindi lang makoko ano, sobra-sobra makokover pa yung buong mundo sa dami ng maisusulat, sa dami ng ginawa ng Panginoon. Ganun katindi magpagaling ang Diyos. At wala anumang impurity ng katawan, walang anumang impurity ng kaluluwa ang kayang mag-withstand sa kapangyarihan, no, sa healing power ng ating Diyos. Walang, lagi natin yung nababanggit na walang anumang sakit yung kayang, ang hindi kayang pagalingin ng Panginoon. At yan po ay totoo. Walang anumang sakit ang hindi kayang pagalingin ng Panginoon. Kaya nga sa tuwing tayo ay magkakasakit, katulad ng sinabi dun sa kanta, "You've sent your word and healed my disease." Kapag sinabi na ng Panginoon na pagagalingin kita, no, siguradong pagagalingin tayo ng Panginoon. Sa tuwing nagkakaranas tayo ng mga sakit o anumang karamdaman, no, sa iba't ibang aspeto ng ating buhay, God can heal it. Kayang pagalingin na ito ng Panginoon. Kahit yung mga sirang pamilya, kaya itong pagalingin ng Panginoon. Relasyong nawasak, no, kaya itong pagalingin ng Panginoon. Hallelujah. Ganon katindi yung healing power ng Panginoon. Basahin na lang muna natin muli yung verse na ito. Kung susundin ninyo, verse 26, pagkatapos nito, manalangin po tayo. Kung meron po kayong prayer request, pwede nyo pong ipaki-send yan sa comment section at ating pananalangin. Hallelujah. Talagang binilisan ko para magkaroon tayo ng pagkakataon na manalangin para sa mga may sakit. Sabi dito sa verse 26, "Kung susundin niyo ako ng buong puso ang Panginoon ng inyong Diyos at gagawa ng mabuti sa aking paningin at susundin ang aking mga kautusan na tuntunin, hindi ko kayo padadalhan ng mga karamdaman gaya ng ipinadala ko sa mga Ehipsyo, dahil ako ang Panginoon ang nagpapagaling sa inyo." Jehovah Rapha. I am the Lord who heals. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ng Panginoon. Awit tayo sa Diyos. Hallelujah. Kung meron po kayong prayer request, type niyo lamang po dyan sa comment section. Awit po muna tayo sa Panginoon bilang pagtatapos. Hallelujah. Thank you.
malapit kami sa inyo. Lord, kagalingan para kay Brother Noe from COVID-19. Oh God, Lord, alam niyo, Panginoon, na kanyang pagalingin ang lahat ng sakit. Panginoon, hiling namin kagalingan para kay Brother Noe, Panginoon, sa COVID. Divine healing para kay Sister Maria Belinda Mirano. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa inyo, Panginoon. Spiritual growth, Panginoon, para sa De La Cruz family. Hallelujah. Purihin kayo, Panginoon. Purihin kayo. Negative results. Yes, Lord, we pray for negative results for Andresita Lumen sa kanyang ultrasound and mammogram. Hallelujah. Ganun din kay Miss Hesberg. Healing for Miss Hesberg, oh God. Hallelujah. Purihin kayo, Panginoon. Hallelujah. Taas din namin sa inyo, Panginoon, si Kalakasan para kay Brother Toto. Ganun din kay Sister Cynthia Ramos, Panginoon, no, sa kanyang nararamdaman na vertigo. Ganun din, Panginoon, sa eczema, Panginoon, Sister Cheryl Evangelista. Hallelujah. Healing for Eliza Jimenez and Pastora Irene Santos. In the name of Jesus, Lord. Hallelujah. This we ask, O God. Ganon din, Panginoon, kay Sister Luz Inton. Lord, pananakit ng kanyang braso. Hallelujah. Kay Edith Malabanan, Panginoon, kagalingan at kalakasan. Hallelujah. Prayer para sa sirang family. Sister Jonalyn Abala. Hallelujah. Ganun din, Panginoon, na mahipo, Panginoon, ang puso ng kanilang ama, Panginoon, magkabalikan muli sila, Panginoon, buo muli ang kanilang pamilya. Ganun din, Panginoon, kay kagalingan ng mata, Panginoon, ng magulang ni Sister Janet. Ganun din sa prostate ng kanyang ama, na matunaw na sa kapangyarihan ng Panginoon. Amen. Hallelujah. Purihin kayo, Panginoon. Hallelujah. We pray for also for provision, Panginoon, para kay Sister Vivian Dayday, para rin kay Sister Jane Miles Orense, para sa kanilang operation, Panginoon. Hallelujah. Para sa operation nila, Panginoon, niling ko po na kumilos kayo sa mga doktor na gagamitin ninyo, Panginoon. Dumalay niyang inyong healing power, Panginoon, sa kanila at pati, Panginoon, sa namin dalawang kapatid. Kaya rin, Panginoon, na mag-provide para sa kanilang mga hospital bills pagkatapos ng operation na ito. Healing din po kay Flor Padilla. Hallelujah. In the name of Jesus. Purihin kayo, Panginoon. Hallelujah. Healing din po para sa opera ni Sister Gemma Sueso. Hallelujah. Healing din po, Panginoon. Prayer din po, Panginoon, para kay sa kapitbahay, Panginoon, ni Brother Edgardo, na may na nag-positive sa COVID, no, na ang buong family nila, Panginoon, ay naka-home quarantine. Hiling ko po ang kagalingan para sa kanila, strength and guidance para sa Pasikolan family at Kalimag family. Hallelujah. Complete healing, Panginoon, para sa paan ni Sister Alenha Oarga. Hallelujah. In the name of Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Aming mga nilalapit namin ng aming mga kapatid, mga prayer request na ito, O God. At nananampalataya kami, Panginoon, na lahat ng naming nabanggit, Panginoon. Hallelujah. Ipapagalingin ninyo, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 We claim healing in the name of Jesus. Hallelujah. Healing po, Panginoon, para kay Brother Domingo Robles. Hallelujah. In the name of Jesus. Salamat po sa inyo, Panginoon. Ngayon pa lang, let your healing power flow from their bodies, Panginoon. For their families, Panginoon. Hallelujah. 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 Nakakaranas ng panlalamig sa Espiritu, Panginoon. Hiling ko po, Panginoon, na panumbalikin ninyo, Panginoon, yung init, Panginoon, na nawala sa kanila. Hallelujah. Hallelujah. Complete healing para kay Bro Ben Lianes, Panginoon. Complete healing para sa breast cancer ni Andresita Lumen. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah.
Hallelujah, walang sakit yung hindi nyo kayang pagalingin, Panginoon. Lahat ng ito, O God, ay napakasimple lamang sa inyong kapangyarihan. No impurity of the body nor impurity of the soul can withstand the power, the healing power of you. Hallelujah. The healing power of God. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Purihin kayo, Panginoon. Salamat sa oras na ito. At alam namin at nananampalataya kami. Hallelujah. Na ngayon pa lang, Panginoon, nakaranas na ng kagalingan ng aming mga kapatid. Fast recovery, Panginoon, and full recovery para sa lahat, Panginoon. Hallelujah. Purihin kayo, Panginoon. Salamat sa inyo, Panginoon. Salamat sa inyong mensahe, Panginoon, na nagpapalakas sa aming espiritu, Panginoon. Purihin kayo, Lord. Tinataas rin namin, Panginoon, ang bawat isang nakikinig sa oras na ito at makikinig pa sa susunod na tagpo. Hinihiling ko po, Panginoon, ang pagpapala niyo, sumagana sa kanila, Panginoon, sa kanilang buhay. Patuloy silang makaranas ng kabutihan ninyo, Panginoon, katapatan ninyo, Panginoon, kagalingan na nanggagaling sa inyo. Hallelujah. Hallelujah. Pag-iingat ninyo sa mabawat isa, Panginoon, layo nyo kami sa kapahamakan, Panginoon. Hallelujah. Anumang disgrasya, anumang aksidente, Panginoon, anumang sakit, O God. Cover us with your precious blood. Hallelujah. Purihin kayo, Panginoon. Salamat sa oras na ito. Sa inyong lahat ng papuri, sa pangalan ni Jesus, Amen. Hallelujah. God bless po sa bawat isa. Purihin ng Panginoon. Hallelujah. Pagpapala at kagalingan na nanggagaling sa Panginoon ang sumain niyo. Nabati ko po ang lahat na nakikinig sa oras na ito. No? Di ko na mabanggit lahat, pero sa lahat naman ng panig sa buong, sa anumang panig ng mundo, saan man po kayo naroroon, no? Ingatan po kayo ng Panginoon. God bless po sa Diyos ang lahat ng papuri.